tanghali mga kaporma. Kain po tayo. Ito nga po pala yung aking kakainin. Sinaing na galunggong na mayroong kamatis, tapos mayroong sili at bistik na pork chop, may sibuyas, mayroon pong siling green, at meron po tayong papaya panghimagas, at meron po tayong rice. Tayo muna may manalangin. Dakilang Diyos, salamat sa oras mo ito. Salamat po sa pagkain na aking kakainin sa oras mo ito. Dalangin ko maging kalakasan ng aking kapangalupa itong aking kakainin ito. In Jesus name, amen. Tayo po tayo. Amen. Bakit? Itong maliliit na talagko, kain pati tinik. Medyo maganda ang panahon ngayon mga kapuma dito sa Lipa. Sini. Papaya. Matamis itong papaya.
Maraming salamat po mga kapormat. Paki-like lang po, paki-share at paki-follow.